the day. Of course. And it's time for What's for Breakfast? Yes! At kasama natin ngayon si Chef Sheila Querubin. Hello. Yes. Parating na Always here, di ba? Kailan lang ba nandito si Chef? Monday. Monday, oo. Pero Monday and ngayon, Friday. anong hahanda mo sa amin, Chef? Lechon, paksiw na manok. Meron akong fried rice, may empanada, and Ang dami. Wow. Ang dami. Itong lechong paksiw na manok. Yeah. Oo, yung ide-demo mo. Oo, kailangan matutunan ni Kika ito. Kasi Mukhang hindi siya masarap marunong eh. magluto. Hindi, eh, mabilisan diba? lang yan para si Dudong makakain na. Oo. Ano mabilis ba yung mga lang. ingredients na kailangan dito, Chef? Ayan na ingredients. 2 tablespoon oil, corn oil ginamit ko. 3 tablespoons garlic crushed. 1/4 cup onion. 1 whole lechon manok. Ayan, bibilihin lang sa ano, you know. 1/4 cup water. 1 can pineapple chunks. 4 pieces bay leaf or laurel leaf. 3 tablespoon vinegar and 1 teaspoon liquid seasoning. Meron pa 1/4 teaspoon salt. 1/2 cup lechon sauce. 2 tablespoon sugar na brown. 1/4 cup bulaklak ng saging or banana blossom. Ayan, madali lang to. Sobrang bilis gawin. Okay, ano na ba yung mga steps natin dito? ayan Step yung 1. oil. Papainitin mo lang yung ano natin, pan. And then, saute the garlic and the onion and the chicken. Okay. Siguro mga ano yan, 2 to 3 minutes yan. Sandali lang. Oo, at saka luto na naman yung manok kasi lechon manok yan, Yes, di ba? oo. Tapos, Tapos all of the remaining ingredients, ilalagay mo na lahat. Yung vinegar, yung what's the sugar, nilagay ko yung may liquid seasoning dyan. Ayan, liquid seasoning. Ano pa yung pinaglalagay ko? Ayan, yung vinegar, water, the salt, the pineapple, tidbits ang nilagay ko. And then, of course, the lechon sauce. Alam mo Lechon naman. sauce. Yeah. Tapos, simmer mo siya for about 15 minutes. Pinakahuli mong lalagay yung banana blossom. banana Ayan, may blossom. ano pa yung dahon ng laurel para mabango. Ito pala yung naamoy ko kanina, Chef. Yeah. Pagka Nakagutom. So, about bango-bango. 15 minutes mo siyang isi-simmer. Tapos, yun na yun. Okay na siya. Mabilis lang. Madali lang pala ito, Rina. Oo, You just di ba put yung mga everything sa leftover ng pan. lechon, yun yun Of course, Diba? oo. Yan talaga yun, para wala kang nasasayang Tapos, na lechon. Ayan, tapos yan na yun. siya. Ayan na. Serve na. Mabilis. Wala. Pwede sa fried rice, pwede sa, just the plain bagong luto na kanin. Masarap. Sarap nito, Oo. Yan yung banana blossom, pinakahuli yan. Banana blossom. Bulaklak ng saging. And then, isi-simmer lang natin ulit. Simmer lang ulit, a few minutes lang. Siguro mga 4 to 5 minutes, tapos carry na siya. Pwede nang ilagay sa, Pwede na i-serve. serve siya, yes. Yan. Serve it hot kasi minsan nag-oil-oil, di ba? Oo. So, mas maganda. Mas masarap na Yan. Ayan na. Tapos na ang Wow. ating lechon paksiw na manok ni Chef Sheila. Oo. Ay, sabi mo nga, masarap siya kapag meron kang fried rice. Fried rice. Diba? Masarap. Yun yung dala ni Ayan, Chef. ayan, fried Ano rice. pa yung dalawa with mo mixed sa amin vegetables. I have mga empanadas. So, Wow, meron diyang empanada. beef empanada, merong tuna, at saka curry, chicken curry empanada, and then cassava cake. Kasama. Yummy. Lahat yan Ayan. gawa mo, Chef Sheila? Hindi, yung isa hindi. Oo. Yung kasama. Bigay lang ng baker kahapon. Wow. Oh, thank you, Baker. Baker sa Ma'am Reza. O, ayan. Sige, Chef, Pwede yung na. iyong contact number and your It's social media pages. 0915-938-5949. Bake and Flake page, of course, for my baking classes. Meron din kami, congratulations sa lahat ng pumasa sa NC2. 100% nag-pass yung aking mga students. Wow! So, I'm very happy. Congratulations. Ayun. Tapos, So, kailan ba ulit yung baking class mo? Mamaya, meron akong Mamaya. bread class. Tomorrow, meron akong basic Ano ituturo baking mo class. mamaya? Gusto ko Bread, yan. all about breads. Asian ng and bread? commercial breads, yeah. Ayos yan. Mga ensaymada. Pwede ba ako makapag-join dyan? Of course. Gusto ko matuto niyan eh. Para si Dudong matuwa. Oo. Oh, Ang di ba, alam ko lang pag-bake kasi mo? kumain, wala akong alam sa kusina. Ayun lang. So, kailangan ganon. Oo. Thank you, Chef Thank Sheila. you so much. Thank you. Enjoy na namin itong breakfast na ito.